Sabi nila, ang sasakyan ay hindi lang isang gamit. Minsan, parte ito ng kwento ng buhay natin. Ano tayo? Anak, ano ba ate? Ganda ng honor mo tayo. Oo, alam mo ito yung bunga ng aking paghihirap sa trabaho. Alam mo, balang araw, pamamaan ako sa'yo to. Aba, gusto ko yan tay. Oo, Turuan mo na ako tay. Oo, sige. Pero marunong ka na magkambyo, di ba? Oo po. Oo, ayan. Kailangan lang natin yung sa pagka-clutch mo. Alam mo na magkambyo, alalayan na lang sa paa. Yan, gusto ko yan. Okay, sige. Doon ka na. Sakay ka rin at tingnan natin. Oh, ayan. Oh, dahan-dahan lang, ha? Oh. Dahan-dahan lang. Oh. Huwag ka magmamabilis. Oh, baka yung sasakyan ni Paring Berting, ha? Masabi kami kay Paring Berting, dahan-dahan lang. Okay. Oh, dito tayo sa kanan. Kanan mo, dahan-dahan kabig. Yan. Yan, sige. O, yan, dahan-dahan. O, cambio. O, sige anak, para tipid sa gasolina. Mahusay na pala eh. Kaya pwede ka nang magpunta sa Kuwan. Mga ilang araw pa, pwede ka nang pumunta ng Maynila. BBGC na. Oo, mag-BGC ka na. Okay, dito tayo sa parking natin. Ayan. Okay, anak. Okay ah. Okay yung pag-drive mo. Ay, anak. Yung gusto tulungan magbukas dyan. Yan. Siya nga pala paalala ko sa'yo. Pag ikaw, halimbawa, nasiraan ka, pwede mo yung, lalo kung nasa bandang gitna ka ng buwan, medyo Opo. tabi mo ng konti, pero wag mong hahayaang mawalan ka ng pag-asa na kaya mong gawin. Kaysa tatawag ka, kaya mong gawin. Isipin mo muna, ito, baka itong spark plug, o baka yung kuwan, check mo muna. Huwag kang mag-give up. Basta kaya mo, isipin mo, kaya mong gawin. Okay po. Parang sa buhay natin. Ganon. Pag ikaw nawalan ka ng pag-asa na, balang araw magkakaroon ako ng ganito. Pag hindi mo na pinag-pursue yun, o hindi mo na pinagpatuloy, hanggang doon ka na lang. Pero pag sinabi mo, kaya ko, bibili kong ganito, kung gusto mo, baka mamaya maisip mo, balang araw bumili ka ng sasakyang mas maganda dito, sa pamamana ko sa'yo, sabihin mo lang sa sarili mo, bibili ko, kakayanin ko. Matutupad mo yun. Oo tay. Maraming salamat sa mga paaral mo. Oo, basta mag-aral ka mabuti ha. Opo. Pero mo munang isipin yung mga plano mo bago ibang plano ha. Opo. Sige. Pero gusto ko tong sasakyan mo tay, ha? Oo, naku, alam mo naman to. Marami na rin naisakay ditong kuwan. Huwag mo sasabihin sa mama mo ha. Ay, Huwag mo sasabihin sa susumbong na nanay kita mo. niyan tay. Oo, sige. Tara na.
nga pala paalala ko sa'yo, pag ikaw, halimbawa, nasiraan ka, huwag mong hahayaang mawalan ka ng pag-asa na kaya mong gawin. Huwag ka mag-give up. Basta kaya mo, isipin mo, kaya mong gawin. Parang sa buhay natin. Maraming beses na akong muntik sumuko. Pero sa tuwing sisindihan ko ang makina ng jeep, naalala ko ang pangako kay tatay. Hindi ako titigil. Tay, malapit na graduation ko. Pag nakapagtrabaho ako, mabibili ko ng pangarap nating sasakyan. Tay, isang araw, bibilhin ko ang pangarap kong sasakyan. Pero kahit anong mangyari, mananatili ka sa bawat biyahe ko. Sa wakas, ito na ang pinakahinihintay kong araw. Tay, this is it! Ang pangarap ay parang isang biyahe. Hindi agad natin mararating ang destinasyon. Pero basta't hindi tayo titigil, darating tayo kung saan natin gustong makarating.
I'm Justin Simon from Suzuki Auto San Fernando, Service Advisor and Insurance Coordinator. I'm Fitzgerald Ico, Assistant Manager on Parts, Suzuki San Fernando. Unang-una po, yung mga technician namin, they undergo training. So, lahat po naman ng training po nila is sina-apply nila sa kanilang trabaho. We handle them po carefully na nagagampanan po namin yung mga request ng mga client. So, doon po, na ano po namin, mas na-enhance pa po namin yung mga kagustuhan ng mga customer. Kami kasi ugali namin dito sa Suzuki San Fernando, ma'am. Hindi lang kami basta nagpapapirma sa kanila. In-explain din namin properly kung ano yung mga kinotation namin sa kanila. And then, transparent lang, ma'am. Kung ano yung original price ng Suzuki Philippines, yun din yung sinusundan namin. So, hindi kami nagma-markup ng unlike ibang dealer Suzuki na marami kami nare-receive na ganun na concern sa kanila, ma'am. Sa mga loyal naming customer, binibigyan po sila ng libreng engine flush tsaka mga AC cleaning po sa mga loyal naming customer. So, maalala po nila dahil kumpleto yung mga service nila, nabibigyan po namin sila ng bonuses. Yung maalala nila dito is yung yung pagiging kampante nila sa amin, ma'am. Yun po kasi number 1 dun eh. Kapag kampante sa inyo yung customer, babalikan kanyan, ma'am. Sa mga future owner ng Suzuki dyan, yun. Ang Suzuki Auto San Fernando, hindi natatapos yun sa pagbenta lang ng unit eh. So, we assured you na pag nabili nyo na yung unit, nandito lang yung after sales to support you lahat po ng pangangailangan niyo. Ito, ma'am, share ko lang. May client ako, she's planning to buy another brand kasi meron na siyang Suzuki Desire. Pero pinag-iisipan niya na hindi bilhin yung ibang brand na yon at magbibili siya ng Suzuki ulit. Yung big reason niya daw kaya Suzuki ulit yung pinipili niya is yung after sales service na experience niya sa amin. So, ayun, ma'am, parang ayun lang, nakakataba lang ng puso dahil next, parang ina-appreciate nila kung ano yung mga binibigay namin sa kanila. Na-enjoy nila yung experience ng Suzuki na vehicle. So, next time, may mga nakakausap pa rin kaming mga customer na gusto naman nilang itry yung ibang variant kasi yung na-experience nga nila sa service, yun, ma'am, parang gusto nila ulit bumili ng mga unit. So, kami naman dito sa Suzuki San Fernando, ma'am, kung ano yung mga concern nila, lagi namin sinosolve, kumbaga. For example, hindi lang kami natapos sa puro lang ma'am. For example, puro PMS lang. Meron kasing mga customer na galing ibang dealer na pag hindi nila kaya yung concern ng customer, parang hanggang dun na lang. Kami, we assure sa mga future na Suzuki owner, ma'am, na yun, yung after sales, full support yan lagi, ma'am. So we give extra mile po sa mga customer, mga kailangan po nila. Kung kaya po namin lahat i-provide, binibigay po namin. Pa-warranty man yan, ma'am, insurance, parts, yan, ma'am. Kayang-kaya dito yan sa Suzuki San Fernando. Hello, I'm Ralph David, your sales executive from Suzuki Auto San Fernando. This is our Suzuki Jimny 5-door. The Suzuki Jimny 5-door is an SUV with a 1.5-liter engine, 4-wheel drive, and a high ladder frame. And then All Grip Pro for 4-wheel drive system. And then AVA ESP or Electronic Stability Program for cornering or slippery roads. Tapos meron din siyang wireless Apple CarPlay, Android Auto, and then Bluetooth din po meron siya. So, yung unang labas po ng Jimny, ma'am, so Suzuki Jimny 3-door naman po yun. So, yung last time na Suzuki, 3-door lang siya and then in-upgrade siya into 5-door po. So, parang mas spacious sa loob and mas marami po yung masasama. So, si Suzuki Jimny namin, so 4x4 siya, pero marami din pong mga clients ginagamit siya sa city driving. So, meron siyang option na 2-wheel lang. So, kapag po nasa city driving, 2 wheels lang po yung ginagamit. And then, once na challenging na yung daan or nagka-camping po sila,
And then, meron kang option para mag 4x4. So, si 4x4, meron siyang dalawang option. So, meron siyang 4 high and 4 low po. Depende po sa obstacle or challenge sa daan na dinadaanan nito. This is the color white po ng Suzuki Jimny. So, marami pa po kaming mga available colors dito sa aming showroom. So, you can visit us here. Yung two-tone namin is dalawang variant po, which is yung red and chiffon ivory. And then sa mga monotone po namin, meron kaming jungle green, gray, and then ito pong puti. Our Suzuki Jimny 5-door starts at 1,558,000 for the manual transmission, 1,698,000 for the monotone automatic, 1,708,000 for the two-tone, and then 1,739,000 for the automatic Rhino edition, and 1,749,000 for the two-tone Rhino edition. Sa process naman po for in-house financing, yung waiting natin is mabilis na po yung 2 to 3 days. Meron na tayong status sa bangko. Sa cash payment naman po, pwede naman pong ilabas natin agad once na nakapag full down payment tayo, once na request talaga ni client. So sa mga gustong mag-avail po sa aming Suzuki Jimny 5-door, you can visit us here in Suzuki Auto San Fernando, located at Jose Abad Santos Avenue Road, Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. You can PM me to my personal FB page, which is Ralph David of Suzuki Auto San Fernando, or you can directly message us to our official Facebook page, Suzuki Auto San Fernando.